Nongjem, bakit po ibang-iba ang disenyo ng krus na to sa mga disenyong alam natin? Tanong ni Roble habang binubuksan ni Nongjem ang kahon na dala nito. Alam mo, Roble, maraming pagkakahalintulad ang lahat ng bagay dito sa mundo. Lahat ng ginawa ng Ama ay iisa. Lahat ng relihiyon ay iisa. At maging ang lahat ng sangkatauhan ay iisa. Sinasabi ko sa iyo, Roble, wala pang kahit isang nilalang ang nakakaalam ng eksaktong nangyari sa nakaraan. Kaya nandito tayong mga manggagamot at albularyo upang tuklasin ang nagtatagong karunungan. Kaya di ba, lihim na karunungan ang tawag sa mga usal na ating ginagamit? Sagot naman dito ni Nongjem. Hindi na muna ito kinulit ni Roble dahil pansin itong abala ito sa pagtutuklas ng kung anumang gamit ang nasa loob ng kahon na dala niya. Pagbukas dito ni Nongjem ay tumambad sa kanya ang isang bangang di kalakihan na kulay kayumanggina. Napakarami na ding alikabok nito na makikita mo talaga ang katandaan ng bangang yon. Nang maiahon na ni Nongjem ang banga sa kahon, ay agad niya din naman itong pinunasan upang makita ang kabuoang disenyo nito. Roble, sabihin mo sa iyong maestro na wag nang ituloy ang nais niya. Basagin niyo na ang bangang yan dahil nagdudulot yan ng di pagkakaunawaan sa mga taong nangangalaga nito. Ginagamit yan ng mga maranhig noong namumuno pa sila upang puwersahang pahilingin dito ang ordinaryong tao ng kanilang nais. Ang bangang hawak ngayon ng iyong maestro ay ang kulungan ng 666 na iba't ibang uri ng demonyo. Maaaring ordinaryong banga lang yan, pero nagdudulot yan ng kamatayan sa pamamagitan ng panlinlang sa mga taong nangangalaga dito na humiling ng kahit na anong nais nila kapalit ng pagkamatay ng isa sa kanilang mga mahal sa buhay. Wika ng kalis sa kanyang isipan. Di naman delikado yan, Roble. Ang nakapaloob sa bangang yan ay mababang uri lamang ng demonyo. Madaling utusan at madali ring kitila ng buhay. Yun nga lang, syempre kapag marami na, asahan mong mas malakas na sila. Pwede kang humiling dyan, Roble, ng kahit na anong nais mo. Kung duda ka, edi subukan mo. Diba? Dagdag pa ng demonyo na nasa katauhan ni Roble. Animoy ang demonyo noong mga oras na yon ay nakikipagkompetensya sa kalis na nasa katauhan ni Roble. Nongjem, delikado ho yan ayon sa kalis. Wika ni Roble sa kanyang maestro. Ganun ba? O sige, ibalik na lang natin to sa kanyang kinalalagyan. Alam ko din naman lahat ng gamit ng mga maranhig ay purong kasamaan. Sagot naman sa kanya ni Nongjem. Nga pala, Roble, yan na ba ang kalis na yung hinahanap? Dagdag na tanong ng maestro nito at itinuro ang kanyang kwintas. Oho Nongjem, ito na ho, ang kalis ng buhay at kamatayan. Sagot naman dito ni Roble. Matapos nilang makapag-usap, ay sinigurado muna nilang hindi na muling mabubuksan ang kahong kinalalagyan ng bangang yon. Sinigurado din ni Roble noong mga oras na yon na ilibing ang banga upang hindi na ito muli pang matuklasan. Nongjem, di ba kayo nagtataka kung bakit nasa kaanyuan ng kwintas ang kalis na siyang pinagkamala nating sandata? Tanong ni Roble sa kanyang maestro matapos niyang mailibing ang bangang merong lamang demonyo. Di ako makapagbibigay ng sagot dyan, Roble. Pero sa opinyon ko lang, maaring ang kalis na tinutukoy ng mga ninuno ng aking kumpare ay ang hawak ng apo at hindi ang kwintas nito.
Sagot naman sa kanya ni Nong Jem. Hindi na muling sumagot pa si Ruble dahil sa alam niyang napakalayo na ng nalalaman ng kanyang maestro tungkol sa kalis. Ibinaling na lang ni Ruble ang kanilang usapan sa ibang bagay upang tuluyan ng putulin ang kanilang paksa sa kalis na kanyang hawak. Mas minabuti ni Ruble na pag-aralan muna ang kwintas bago niya ito tuluyang ihayag sa kanyang maestro. Pagsapit ng umaga, ay halos hindi makasingit si Ruble sa kanilang usapan. Panay tanong ang dalawa niyang maestro tungkol sa mga bagay na kanyang nasaksihan sa lugar ngayon. Ruble, yung susi, dala mo pa ba? Tanong naman ng kumpare ni Nong Jem. Oho, Mang Lucas, dala ko pa ho. Sagot naman ni Ruble. Matapos nitong sumagot, ay agad din namang nilabas ni Ruble ang susing bigay nito. Nang akmang kukunin na yon ni Mang Lucas, ay biglang natigilan ito dahil sa nasipat niya ang medalyong nakasabit sa leeg ni Ruble. Napakamakapangyarihang nilalang. Ruble, ano ba yung nakapaloob sa medalyon mo? Gulat na tanong nito. Mang Lucas, ito po ang kalis na hinahanap ko. Huwag kayong mag-alala dahil ligtas na tayo sa mga maranhig. Ang kailangan ko na lang ay ang karagdagang pagsasanay upang mas lalong pagyamanin ang aking karunungan tungkol sa medalyong ito. Sagot naman dito ni Ruble. Di naman nakaimek si Mang Lucas noong mga oras na yon dahil sa labis na pagkamangha nito sa medalyong nasa pangangalaga ni Ruble. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon at pinili na muna ni Rubleng maglakad-lakad sa paligid. Habang naglalakad si Ruble sa dalampasigan, ay panay ang sipat niya sa kanyang kinaroroonan dahil baka merong mga maranhig ang nagmamasid sa kanya. Mas maigi nang maging handa sa lahat ng pagkakataon upang maiwasan ang hindi kanais-nais na pangyayari. Ruble, napakalalim yata ng iyong iniisip. Huwag kang mag-alala, Ruble. Tutulungan kita sa sukdulan ng aking nalalaman. Magtanong ka lang sa akin at sasagutin kita ng walang kapalit. Wika ng demonyo sa kanyang isipan. Nang marinig ito ni Ruble, ay pinili na lang muna niyang umupo sa dalampasigan bago niya sagutin ang sinabi nito. Ay, ang gusto ko lang kapayapaan. Wala nang iba. Sana naman dumating na yung araw na wala nang gulo at masasamang nilalang sa mundong ito. Sagot naman dito ni Ruble. Imposible yan, Ruble. Lahat ng likha sa mundo ay balanse. Isipin mo kung mawala ang demonyo. Kung mawala ako, dito sa mundong kinagagalawan. Maliban pa sa mawawala ng balanse ang mundo, ay para na ring nawalan ng pag-iisip ang tao. Yan ang isa sa mga rason kung bakit pinili ng Panginoon ng aming tinalikuran na panatilihin ang mga nilalang sa mundong ito na merong kasamaan. Nakadepende na lang sa tao kung yayakapin nila ang aming mga panlilinlang. Hindi ba, Ruble? Sagot naman ng demonyo. Nang nakapag-usap na sila ng demonyo ay agad din namang naisipan ni Ruble na tawagin ang kalis sa medalyong hawak nito. Inisip niya ang kalis habang hinahawakan ng medalyong pinagmulan ng kanyang kapangyarihan. Ilang segundo lang ang lumipas at nakita na yon ni Ruble na nakatayo sa kanyang harapan. Nakangiti lang yon sa kanya habang unti-unting tumitingin sa napakalawak na karagatan. Salamat, Ama, at ako ang pinili mo upang magmana ng kalis na ito. Salamat, Ama, dahil nagkaroon ako ng pangalawang pagkakataon upang masilayan ang mundong minsan nating ginalawan. Bulong ng kalis
habang nakatitig yon sa karagatan. Rinig na rinig yon ni Ruble dahil isa siyang maranhig. Mas pinili na lamang ni Ruble na hayaan ang kalis dahil sa ito ang unang pagkakataon na nakita niya ang bagong mundo. "Maaari ba kitang makausap?" wika dito ni Ruble. "Oo naman, magkaisa tayo kaya maaari mo kong kausapin sa lahat ng oras na iyong nanaisin." Sagot naman dito ng kalis. Habang nag-uusap sila ay hindi na namalayan ni Ruble ang bilis ng pagtakbo ng oras. Kung hindi pa siya tinawag ni Nong Jem noong mga oras na yon, ay baka abuti na sila ng umaga sa dalampasigan. Nang marinig ni Ruble na hinahanap na siya ng kanyang maestro, ay biglang nag-anyong napakaliit na liwanag ang kalis na kanyang kaibigan. Agad din namang pumasok ang liwanag na yon sa bato ng medalyong suot niya. Di na yon pinansin ni Ruble dahil yun ang maaaring daan ng kalis upang bumalik sa dimensyong kanyang tinitirhan. "Ruble, magpahinga na tayo at marami pa tayong gagawin bukas." Wika ni Nong Jem. "Oho, maestro. Pasok na ho tayo." Sagot naman dito ni Ruble. Nang nakahiga na si Ruble sa silid na kanyang pinagtutulugan, ay dahan-dahan na siyang nakaramdam ng antok. Ang pakiramdam niya noong mga oras na yon ay parabang tuluyan na nga siyang nakatulog. Pagpikit ng mga mata nito, ay muli na namang naglakbay ang kanyang wisyo kasama ang kalis na kanyang kasangga. "Ruble, ang iyong makikita ngayong oras na ito ay ang totoong naganap na pangyayari ilang siglo na ang nakalipas." Wika ng kalis kay Ruble. Di na yon pinansin ni Ruble. Gawa ng manghang-mangha ito sa kanyang mga nasisilayang liwanag. Paiba-iba ang kulay na liwanag na lumalapit sa kanila sa isang napakadilim na daan. Matapos itong masilayan ni Ruble, ay unti-unting napapikit ang kanyang mga mata. Pagmulat niya ay naroon na sila sa lugar ng mga antingero. Minsan na itong nasilayan ni Ruble noong mga panahong pumasok ang kanyang wisyo sa naging alipin ng mga ito. "Ruble, ang nakikita mong naglalakad sa iyong harapan ay ang apo ng aming lugar. Ang nakikita mong batang naglalaro sa tabi nito ay ako." "Oo, Ruble. Ako ay isang tao. Pero dahil sa pangyayaring hindi inaasahan, ay nagawa ng apo namin na isakripisyo ang aking katawang lupa upang maging kaisa ng mahiwagang kalis. Ang hawak kong kalis na nakikita mo ay pinanday ng mga anghel na nagkatawang tao matapos kumalat ang mga demonyo dito sa mundong ating kinagagalawan. Napakalakas ng kalis na ito na hindi ito kayang panghawakan ng mga taong hindi karapat-dapat. Maging ako, Ruble, ay hindi ako karapat-dapat na humawak sa kalis na ito dahil sa hindi ako ang napili. Pero dahil sa wala nang mapapasahan ang apo, ay wala na itong naisip na paraan kung hindi ang makipagkasundo sa anghel na gawing mandirigma ang kanyang nag-iisang kadugo upang maging karapat-dapat panghawakan ang kalis. Ang kalis na iyong nakikita na hawak ko ay wala na itong material na anyo na maaaring hawakan ng tao. Isa na itong espiritu na nilikha ng mga anghel upang proteksyonan ang sandatang kanilang nilikha." Wika ng kalis. Dagdag pa nito na bata pa lamang siya ay naubos na ng mga demonyo ang kanyang pamilya. Sila na lang ng kanyang lolo na siyang apo sa kanila ang natitirang magkadugo. Maging ang anak nito na karapat-dapat magmana sa kalis ay napaslang ng mga demonyo. Hindi ko na matandaan, Ruble, kung ilang daang taon na ang lumipas. Dagdag pa ng kalis. Matapos itong makapagwika,
ay nanatiling sinusubaybayan ni Ruble ang pangitaing yon. Habang naglalakad ang Apo sa lugar na yon, ay kasama nito ang 8 makikisig na lalaki na siyang pinagkakatiwalaang mandirigma nito. Ang bawat lalaking kasama ng Apo ay merong iba't ibang medalyon na nasa kaanyuan ng singsing. Sa unang taon na kakainin ng bakunawa ang buwan, ay hindi na natin ito pahihintulutan. Bilang ako na ang bagong Apo sa lugar na ito, ay hindi ko na pahihintulutan ng mga ganoong uri ng nilalang na kainin ang likha ng Panginoon. Ginagawa lamang nila yan upang magbigay ng kamalasan sa mundong ating kinagagalawan. Wika ng Apo sa kanyang mga kasamahan. Tanging pagsisigawan lamang ang nagawa ng mga kasama nito na parabang sasabak sa digmaan. Nang nakapagdesisyon na ang Apo, ay nag-umpisa na itong maglakbay sa kinaroroonan ng bakunawa. Ang huling buwan na nagbibigay sa atin ng liwanag sa gabi ay ang huling kakainin ng nilalang na yan. Nakain na niya ang 6 sa mga ito kaya hindi na natin yon pahihintulutan. Kung magtatagumpay man ang bakunawa sa kanyang nais, ay magiging pugad na ng mga demonyo ang pagsapit ng kadiliman. Sa kaanyuan ng isang nilalang nakahugis natin ito nagkukubli. Ituturo ng kalis ang kinaroroonan nito, kaya madali natin yung mahahanap. Dagdag pa ng Apo. Sila Ruble naman noong mga oras na yon ay nananatiling nagmamasid sa mga taong nagkakagulo dahil sa mga sinabi ng Apo. Naniniwala kasi ang Apo na lahat ng nilalang ay kahungis ng tao sa tuwing sumasapit ang umaga. Dahil sa galit ng Apo sa bakunawa, ay hindi na niya ito pinalampas dahil sa nais niyang iligtas ang buwan na siyang nagbibigay liwanag tuwing sasapit ang gabi. Nang masilayan ni Ruble ang mga pangyayaring yon, ay bigla namang tumalon ang kanilang wisyo patungo sa panahong wala pa ang kalis. Ang lugar na kanilang pinuntahan ay nababalot ng kadiliman at digmaan. Lahat ng uri ng nilalang na kahit sa panaginip ng tao ay hindi masisilayan, ay makikita mo sa lugar na yon na nakikipagdigmaan sa mga sugo ng Panginoon. Noong mga panahong yon ay wala pang mga tao sa lugar na kanilang pinuntahan at tanging mga demonyo at anghel lamang ang makikita sa lugar na yon. Ang nakikita mo ngayon, Ruble, ay ang digmaang hindi alam ng tao. Bago pa likhain ng ating Panginoon ang kaharian ng sangkatauhan, ay meron ng labanang hindi na isulat sa kasaysayan. Dahil sa mga anghel na nalinlang ng mga demonyo, at sa mga anghel na ayaw tanggapin ng pangatlong kahariang nais likhain ng Panginoon, ang siyang naging sanhi upang magkaroon ng digmaang ito. Ito din ang dahilan kung bakit napagdesisyonan ng ating Panginoon na lumikha ng isang sandatang magtatanggol sa mga taong lalang nito. Wika ng kalis sa isipan ni Ruble. Paglalarawan ni Ruble sa kanyang mga nasilayan noong mga oras na yon, ay punong-puno ang digmaan yon ng kalungkutan at puot. Napakaraming anghel ang nagbuwis ng kanilang buhay sa digmaan. Lahat ng diablong merong iba't ibang taglay na kapangyarihan ay nagkaisa upang lipunin ang mga anghel na pilit ipinagtatanggol ang domi ng Panginoon. Dahil sa wala nang makitang pag-asa ang anghel na namumuno sa pakikidigma, ay lumapit na yon sa Panginoong tagapaglikha. Binigyan siya nito ng isang batong nagliliwanag upang lilukin bilang isang sandata. At yon ay ang kalis. Sa pagtatapos ng digmaan, ay naipasa ang kalis na yon sa kaharian ng tao upang magawa ng taong ipagtanggol ang kanilang kaharian. Matapos itong makita ni Ruble, ay tumalon na naman ang kanilang wisyo sa ibang panahon. Nadapo sila sa pinakaunang Apo na tumaglay sa kalis ng anghel.
Doon ay nakita ni Roble ang pagbigay ng isang anghel sa kalis sa unang apong nalulok sa posisyon. Nang maibigay na ito ng anghel, ay tuluyan din itong naglaho na parang bula. Sa pamamagitan ng kalis na yon, ay walang digmaan ang hindi napagtagumpayan ng tribo. Lahat ng diablong nakabanggaan nito ay pinabalik nito sa impyerno. Diablo ng bundok, diablo ng lupa, diablo ng kagubatan, at marami pang iba ang pinatay ng unang apo upang matahimik na ang sangkatauhan. Maging ang nilalang na nasa kaanyuan ng isang napakalaking pagong ay nagawa din itong mapaslang ng kauna-unahang apo ng tribong pinagmula ng kalis. Doon na nag-umpisa ang sigalot ng nilalang na kumakain ng buwan laban sa tribong pumaslang sa kapatid nito. Maging ang ibong malahigante ang laki ay hindi rin nakaligtas sa kapangyarihan ng kalis. Wala ni isang nilalang ang merong kakayahan upang harapin ang kalis na taglay ng apo dahil binigay ang kalis na yon ng mismong Panginoon. Ang tanging nakakabahala lang sa kalis na yon ay ang nilalang na nangangalaga dito. Kapag napunta ito sa masamang kamay, ay tiyak na magdadala yon ng salot sa mundo. Nang matapos na itong masilayan ni Roble, ay tumalon na naman sila sa digmaan ng tribo ng mga antingero kontra Maranhig. Doon ay nasipat niya ang panghuling datong nakalaban ng tribo ng mga antingero. Wala na kasi ang 5 dato noong mga oras na yon dahil sa humimlay na ito sa kuweba ng mga pinuno ng mga Maranhig. Ligtas ang mga dato sa lugar na yon dahil sa napakalakas na kapangyarihang itim na pumapalibot dito. Puro salot ang loob ng kuwebang hinihimlaya ng mga dato ng mga Maranhig, na siyang dahilan upang walang mabuhay na nilalang sa lugar na yon. Ang panghuling dato na nasilayan ni Roble ay ang ama ni Amon. Yan ang huling nakatikim ng kapangyarihan ng kalis, Roble. Pagmasdan mo kung ano ang gagawin ng apo sa labanang magaganap. Wika ng kalis kay Roble. Oo nga, Roble. Pagmasdan mo, ha? Dagdag naman ng demonyo. Kasabay ng pagwika ng demonyong yon ay ang paglitaw nito sa panaginip ni Roble. Nababalutan ang demonyong yon ng napakakapal na itim na usok sa buong katawan nito. Sa bawat pag-ikot ng napakaitim na usok sa katawan nito, ay siya namang pagsabay ng mga bagang bato. Kapag sisipatin mo yon ayon kay Roble, ay malabuhawi yon na nanggaling pa sa impyerno. Maging ang buhok ng demonyong yon ay purong usok na siyang labis na ikinagulat ni Roble. Lumiliyab din ang mga mata ng demonyong yon habang paunti-unting tumutulo ang luha nito na likidong apoy. Ang katawan naman ng demonyong yon ay merong 4 na espadang nakabaon sa likod at harap ng katawan nito. Ang 2 malalaking sungay ng demonyong yon ay nakausli sa itaas ng braso nito. Maliban pa sa 2 sungay ay nasipat din ni Roble ang pakpak nito na naglalagas ng apoy. Napakasarap sa pakiramdam ang makabalik sa dati kong katawan. Gulat ka, Roble? Sa iyong panaginip ay walang imposible. Ang nakikita mo ngayon ay ang pinakamalakas kong kaanyuan. Maging ang kalis na kasangga mo ay walang laban sa akin sa ganitong estado. Alam mo kasi, Roble, kahit sabihin nating napakalakas ng kalis na yan, ay malabo pa ring magamit ng espiritong nangangalaga dito ang buong potensyal ng kanyang sandata. Anghel lamang ang pinahihintulutan ng Panginoon na gamitin ang 100% ng lakas ng kalis. Sa makatuwid, ay hindi mo masasabing kakayanin mo ang buong dato ng mga Maranhig. Gamit-gamit lamang ang espiritong yan.
Roble. Kakailanganin mo pa din ang tulong ko. Pakatandaan mo yan. Dagdag pa nito. Dahil sa sinabi ng demonyong kasangga nito, ay itinoon ni Roble ang kanyang wisyo sa apong nakikipaglaban sa dato. Napansin niyang hindi lang kalis ang gamit nito, bagkus ay gumagamit din yon ng mga elemento ng kalikasan. Napansin din ni Roble na hindi kayang pahabain ng dato ang kalis na hawak nito. Huwag kang mag-alala, Roble. Kahit hindi natin magagamit ang buong potensyal ng kalis na to, ay sinisiguro ko naman sa iyo na sapat na ang kapangyarihan ko upang sugpuin ang pausbong na kaharian ng mga maranhig. Wika naman ang kalis sa kanyang harapan. Okay, sunod kagad natin yung 21.